lang hilin eh. Morning, nagprepara, nagpamahaw. Oh, mga nanay, dos nanay. Oh. Ihandaan mi Nidja. Oh, ha. Nidja. Nidja. Ihandaan mi Nidja og kuan. Bisaya. Bisaya jud ko no. Bisaya. Pinagahi. Mura podis nanay siya buntag pa. Ija, Andam na. hau. Ija ko no. Sing grasya oh. Kumo naglamdag nagsinadyaw. Bitaw. Palingot na. Paningot ako nugbugan. Morning, maadtong adlaw. Maadtong adlaw sa tibok kalibutan. Pasensya na mo. Kapag ko makauli, dara ko sa Dapos Cavite. Sa Maninay. Sa katunang utana nga nung nagdugay-dugay ko nung tambay nga si Bilita ko no. Hindi pa man lagyo ni Bilita. Ihawirin ko sa Maninay di sa kunong kapauli yung taman birthday ko nung manino itong isang balangan ng panahon na maghanda daw sa birthday karong 3 sa mga nangutana nga kisa ko nung bayang ipuyan bayan isang dyan kapadyang maninoy gagawang tatay magtagsa sa kandising grasya nga hanggi kaban-aban mo dyan yung mong close out na grade 6 sa karon pamilya kita walang isak gagtan hindi ko kung saan sa pauliin tambak-tambakan akong mga secret nga ipagtambak ipanghatag ibo na mong dugay pamiwan nagkita dapat ko daari lagi ibang ko lang sa kasag ilang lakaw. A few moments later. Kalugapon ko bisag adungtog na ako alas 10 na dari bro kuan man no mga tire katay siyang ikso risk gapon eh sa katirba nga mga gamit kaya pangatag na si Maninay po grabe ka supported shampoo mura ko na rin ng kuwan ako ng borders kay binuhan ko shampoo toalya humot libre yatag pa din tanan ang mga ginamitan bagong toothbrush sa namta ko ida grabe sila kapita may makatukoy sa mga tawag naman sa dari pero mga utan na nga pakaiba ni Ingrasya kay dugay na sa Alicia dugay na wa pagpang kaninong pindong ng lalay na sa puti anak sa puskasi mo tatay ayan o bigyan ako ng toalya update po naman si Ulrich sa Pablaka ano pang punjo ni Pau pagkita parang sa buwari ko ito kung nila sa ilahan kuan namuguli sila sa mga anak lihana na maguli mga kutsi si Robert si Biboy Pis Maninay, mura polis nanay sa zug mata, sa zug prepare og kape na alas 10 pa ganito, ra nalabsan dito pag kawas sa banyo, prepare na si Jao kuan. Prepare nag tanon ato daw ang tabangan. Mapapuragin ko sa sariling kwarto. Singger siya to pa silang bahay ni Uli Pikas. Tapad naman yung ilang bahay. Hindi ko pa sila ito Pikas. Adela na ba nandiyan? Adela na?
Nilaya na to, kusina. Salamat na Diyos ko sa amin kay naulian ra. Atay ra. Sa kusina. Kasi isang gibuhat. Sa'yo na. Kahit kung niyaging adlaw itong dito may Jollibee. Kaya ako nilang Jollibee. Kaliyan pa. Makapag ko sa video tayo makailan ito. Doon sa naroon. Wala. Yan na. Sayom naghiwa. Ano na Alas 10 pa lang. Monis nanay. Mura pang nanay Lita. Lita pod ni Siza. Kaya lang hipol. Ipulita Lita. Pero kamukha lagi hapon ng nanay. Tapos, lita lang talaga sa isis ko. Lita daw sa talaga. Hindi ko na inano ng buhok. Kalis nanay. Parehalis ang nanay. Dugay ni si Jag Manila. Mo nang isang istoryahan dyan makuha na. Di na nay. Sinagol. Sinaksak sinaging na. Sinaging. Sinaging. Nilusak nga saging. Bitaw. Nilusak na sinaging. Ano yung pepino nay? Ha? Ano yung pepino? Ayaw po na guys. Bala siya. Siya naghiwa. Pero magluto dani. Katong taga Saudi. Hindi ako na magluto dito. Ikaw magluto? Si Zada magluto. Muli ka supported nga maninay. Pero ko ani, kasi nakanangita, taga-tagbuhol na ni, taga-kalinganay na ni kagikan. Kalinganay ni, dapiton, butlig ni. Barimbaw. Pa. Ano? Antonio. Mga Antonio Luna. Yan. Kamag-anak pa mga yung nangamatay na mga kamag-anak Side ni, nanay. nang, Mga side sa dapiton. Side ng mga dapiton, ng mga Luna. Kalis Maninay mo ni nag-adapt na sa unang nagdako ni Angelito ni Herlin sa Bacoor pa to sila. Maliit pa si Herlin si Angelito. Si Herlin noon mga 4 years old. Si Angelito 6 na taon. Sa kanila din ako nakatira. Huwag kayong magalit kung sinong nagalit na dito ako kay Maninay. Hindi naman galit si Maninay. Ay, ayaw nga akong pawiin. Hindi ako napauwiin. Pero kaso may mga anak eh. Ikaw, Hermelita. Si Mita kasi ayaw na sama. Gusto na sumama. Pinapunta nga si, Pinapunta nga si Hermelita. Ayaw magpunta. punta dito. Saan naghiwa? Punta tayo ng Antipolo. Iba pala tong pepino. Diba yan, kikilawin lang yan. Pilawan ni Grace na. Ano ba siya? Makandingan. Nakaligo na. Taga-Saudi. Ayan na taga-Saudi oh. Oh. Ay, yung nagalit sa akin na hindi ako uwi. Okay lang yun. Tagal pa naman siya pa mga anak. Oh, ito na oh. Si Ingracia Moral. Kung nakapanood, silipin mo naman ano ni Cyril, ni Ingracia, payag. Sabayan kaming naligo. Karugtong lang sa bahay ni Maninay. Narinig ko nga yung banyo niya. Sakit doon po sa banyo ng Maninay. Ito, salamat sa damit. Oh. Oh, yung nag-comment na ang kapal daw mukha dito, bahala mo. Oh. Kapal mo talaga, di ba? Kala mo hindi Baga. ibang tao, no? Baga ano na. Grabe. Lagi. May nagano kasi, siguro nainggit siguro. Ano ko nung date ako muli. Dito na ako nag... Ganhi mo. Ano daw mo, invite mo ni Ingracia. Tara na. Alas nanay ni mo, nag-ready na. Ang taga-Saudi daw magluto. Ako magluto. Isa daw magluluto. Nako, magluto. Sawa ng nakaligo mga kandingan. Bitaw, gipangtugnaw lagi may gahapon. Bisag sa gawas, bisag naiinit na. Lami tambay ka sa tubig. Tugnaw hangin. Murang gudig na sa probinsya man siguro po ni. Sana nagtatanong, ito, o yung Maninoy kung wala na.
Yung mga kamag-anak sa Bohol. Kamag-anak sa Bohol, hindi nila alam mga wala na sa Malinoy. O, ito sa Malinoy, yan, kapatid yan ni Manong Pedro. Ni Nang Makay, ng Lourdes, ni Manong Gilay. Sino pa yung iba? Manong Adring, sa Sanibrook. Ayan, dito sa Malinoy, o, wala na. O, malapit na palang birthday ni Malinoy sa 3. Advance happy birthday sa Heaven, Maninoy. Oh. Ito na. Oh, yung nagsabi naman kapal ang buhok ko, kapal naman talaga. Oh, baga. Bagag kuan. Talaga. Bagag naong lagi. Oh. Tama, ikaw man ito, baga dyan. Baga pog naong. Nga sa taot de ko diha nilang lalay yung nung Pedro. Oh, ito na. Di ako sila Maninoy. Nung Pedro og nang lalay. Dali, kamusta raw? Regards dos maninay ni mo. Di mo nang ka nag sugod na pagpagwapalay siya. Ako magbisagan saan, ako gyapong tiguang. Tapos ako naman nagmanghod. Ate yan eh. Matanda yan sa akin pero bata ako ng ate. Baliktad no. Paano to? Nasa lahat sa kanya. Oh! Pinagandahan niya ako talaga. Saan na sinuntok-suntok sa bata pa. Sumbag-sumbagan rin na siya sa una. Kahit sumbag-sumbagan, wala man magdamat. Hindi magdamat lagi ko no. Tanawa. Ano na naman ako lagi. Gawa na ako ng hala! Nipis lang yan. Hapon yan si Ingrasya. Kala mo, tingnan yung mata. Uy, si... Hapon na isa. Chris, naano mo ba si Toledo? Dito daw. Wala. Hindi mo friend. Da, friend. Kasi kumaon na. Pag basig nga sunog ka dani. So, naano yung... Di ba ano pag masanay ko sa nga na. Ngawa na yung nga na. Imo kong padadaan ko ni mo sa kabatalyon na pagwapa. Isiguro si Toti makabalik. hindi matiguan kay na may pangpahid-pahid. Uy, tama na ako na. Salamat. Salamat. Ito yung mukha ko. Mo, ayan ang kanya. Sudan na mo panood to. Iba naman yun sa Tagalog. Hindi na makaintindi. Wow, ang sarap pala ito. Ako papatikmin. Okay na, Grace. Pagkasasin. Patayin ko na kasi. Yum, nam, nam. Kinamag tayo ka ng ano, kagalingon na restaurant. Para hindi maano ba? Malata. Hindi mata. Oy, Lami ang shout out sudan. sa ating nanonood na 4,000 viewers. Yeah, wow, galing. Salamat kay Aw. Yan. Panabi. Ayan si Bibi. Kamu. Mga ana, dungan ta. Pag yan, Bi, yung ano. Bigyan mo na sa alaga mo. Kuya Gracia. Gracia. Ingracia, Herbacia. Hipulito. Ibanzilen. Sebenarnya itu nabuang na ito yung gagaw. Ibanzilen, Hipulito. Oh. Basig na pasong na siguro ni. Pang daw na kanigi daw. Pitaw. Gigutom na siguro. Pitaw. Ano na? Kain na. Maniod to na. Ayan, shout out din sa ano. Mahayag. Ayan, mahayag ko no. Si Jan, sa Del Monte. Nag-live pa si Gracia. Nag-live. Oh, at Dito saka, na. Tatay Gilay. ano, ikutin nyo. Sa Labalyones. Iba yung Gracia. Ikutin niyo ko no. Talan ko no Tibok Bohol. Nawagan sa Tibok Bohol sila. Ay Romulo. Da. Butlek. Yan si Gracia. Iba siya di ay.